Good day! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Filipino alphabet o ang alfabetong Filipino. Kaya niyo bang bilangin ang mga squares na ito? Sa palagay niyo, kids, ilan kayang squares itong nasa harap niyo? Ilan na nabilang ninyo? 20, 21, 22, 23, or ilan? Meron tayong 28 squares. At yan din ang bilang ng ating Filipino alphabet. Meron tayong 28 letters of the Filipino alphabet. Bilangin natin ang mga squares sa inyong harapan. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Hep, hep, hep! Stop muna tayo sa number 26. Alam niyo bang ang English alphabet ay meron lang 26 letters? Pero ang Filipino alphabet, meron siyang ekstrang 2. Kaya mas madaming letters ng alphabetong Filipino. Naging 28 siya. And ang alphabetong Filipino ay may 27 at may 28. Ano kayang letra ang 27 and 28? Masasagot yan sa susunod nating mga lessons. Pero pansamantala, dahil natapos na natin ang mga patinig, ang isusunod naman natin ay mga letrang katinig. Bago natin umpisahan ang katinig, kailangan nating balikan ang mga patinig. Bigkasin ng malakas at maliwanag ang mga patinig. Ready? Umpisahan natin sa pagbibilang ng mga squares. Ang alphabetong Filipino ay merong 28 letra. Dahil ibinawas natin ang 5 puting square, ang natitira na lang ay 23 black squares. Tatawagin natin ang mga black squares bilang katinig. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Ang mga sumusunod ay ang mga letra na bumubuo ng mga katinig. Umpisahan na natin. B, B, K, O, S, D, D, G, G, H, Ch, o kaya K, K, L, L, M, M,
R. R. S. S. T. T. V. V. X. S. Or X. Z. Z. Ng. Ng. In. At yan ang buong katinig. At ilan na ba ang letra sa katinig? Pero meron tayong 28 letters all in the Filipino alphabet. Ang ating 5 patinig. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Alam niyo ba, pag ang patinig ay pinagsama ang katinig, ay may mabubuong ibang tunog. Ang unang letrang pag-aaralan natin ay ang letter B. At ang pagbikas nito ay B. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bigkas ngayon ay ba. Ba. Ulitin mga bata. Ang susunod nating letter ay letter C. At ang tunog naman ay K. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang magiging tunog ay Ka. Ka. Ulitin mga bata. Ang isusunod natin ay ang letter D. Ang tunog ay D. D. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang tunog ay Da. Da. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letrang F. Ang tunog pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Fa. Fa. Ulitin mga bata. Ang isusunod natin ay ang letrang G. At ang kanyang tunog ay K. K. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay G. G. Ulitin mga bata. Ang susunod na letra ay ang letrang H. Ang tunog ay pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Ha. Ha. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter J. Dalawa ang kanyang tunog. J. O.
Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay ja, gagaya ng Janet. Ha, kagaya ng Jaime. Uulitin ko ang tunog. Ja, ha, ja, ha. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letrang K. Ang tunog, K. K. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay K. K. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter L. Ang tunog, L. L. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay La. La. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letrang M. Ang tunog ay Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Ma. Ma. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter N. Ang tunog ay Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Na. Na. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter P. Ang tunog, Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Pa. Pa. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter R. Ang tunog, R. R. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Ra. Ra. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter S. Ang tunog, S. S. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Sa. Sa. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter T. Ang tunog, T. T. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay Ta. Ta. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter V. Ang tunog, V. V.
Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay va. Va. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter W. Ang tunog pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay wa. Wa. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter X. Ang X ay may tatlong tunog. X, X, S. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay sa. Sa. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter Y. At ang tunog ay pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay ya. Ya. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang letter Z. Ang tunog Z. Z. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay za. Za. Ulitin mga bata. Ang susunod ay ang isa sa mga dalawang letra na wala sa English alphabet. Ang tawag dito ay nang. Gaya ng ngipin. Ngayon. Nga. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang bagong tunog ay nga. Nga. Ulitin mga bata. Ang pinakahuli at ang pangalawang letra na wala sa English alphabet ay enye. Madalas ginagamit ito sa huling salita gaya ng ninyo, ninya. Ang bigas, nya, nya. Pagsasamahin natin ang letra A. Ang tunog nya. Nya. Ulitin mga bata. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.